Okay guys, welcome back to my channel. So, in 2019, so I went to Singapore for iPhone 11 Pro Max. Doon ako binili. Now, syempre hindi ako napunta doon dahil wala biyahe. So, pero nandito na siya. Ang iPhone 13 Pro Max. Share of blue. Ayan na siya. So, i-unbox natin siya. So, before ko i-unbox, ito rin yung case na nabili ko kanina. Ayan. Temporary lang. Parang wala pong available ng mga cases. And yung temper glass, okay magkakabit. So, kunwari sa green hills tayo. Okay, so, ito yung box niya. So, half lang yung size niya kumpara dun sa iPhone 11 Pro Max before. Kasi nga, wala na tong charger, tsaka headset. Kanya-kanyang bili na daw. Ayan. So ngayon meron siyang safety seal. Wala na daw plastic para eco-friendly. Pero mas maganda yung naka-plastic. Kaya yung mga iba nagbebenta naka-plastic para doon di madumihan. Kasi naka-display. Ayan. PM nyo na lang ako sa kutuloy. Pero syempre, hindi ako bibili ng mahal. So magaling akong maghanap ng mga mura. So mas mura to sa mga SRP. So, alisin natin yung seal. Hindi ko naalisin yung isa. Pwede ko na kasing buksan sa iba. So, ito na natin yan. Ayan na siya. iPhone 11. Sorry, iPhone 13 Pro Max. Ang laki niya. And yan ay kasama niya. Yung Type-C charger, and then yung lightning. So dito yung mga sticker and SIM ejector. Nothing more, nothing less. So ito na siya. Wala na rin plastic, so paper. So gawin natin yung ginagawa ng iba, yung sound ng pag-alis. So I'm not sure kung may tunog to dahil nga iba na siya. So close up look natin. Ayan. Okay. So, try natin patulogin. Wala naman sound. Ayan. Tapos i-on natin. Yan. So, nag-on na siya. Ang laki niya. Sumalit na yung kamay ko eh. Yan. Hello. Hello? Yan. So, ganito natin siya ilagay. Then, buksan natin ito yung case na nabili ko. Sobrang mahal yung mga case sa mall. Hindi alam ko na mga presyo sa Shopee. Buti nilang nakita ko sa Facebook Market ng titinda ng case. So, temporary lang naman siya para iba may protection. So, ayan siya. Tigas siya, mas malambot yung side niya para protection. Yan. So, ganyan itsura niya. May plastic pads niya. Ito may tulad. Yun. Yan. So, ganyan siya, di ba? Ang ganda. Yan. Plastic ko sa kabilang side. Alisin ko lang mamaya. Tapos kakabit ko yung temper glass na to. Ayan. So ayan guys, yan lang yung laman niya ng iPhone 13 Pro Max. Ayan. So pagka blue niya, ayan. So not sure kung parehas. Ayan, may ilaw ako dito eh. But anyway, ayan na po siya. And set up ko. Okay guys, so
nirestore ko muna yung iCloud files ko. So, around ano yun, almost 200 gigabytes yun. So, bumili ako ng iCloud kasi nga, para ma-save ko yung from my previous iPhone yung files. So, restore ko muna. Then, abangan natin kung ano magiging itsura niya pag naka-modal tayo sa mid. Pero habang nag-aantay, pakikita ko, medyo lumaki talaga yung ano niya, yung camera niya. Sobrang laki talaga ng camera. So, ito yung, ano ba ito? 5. Ayan. Parang ganito yung palaki natin yung saan. Tapos ito yung bagong 25 cents. Ayan. Kasi malaki siya. Tapos malaki yung bump niya. Buti na lang itong case, medyo angat. So, pag nakaganyan, palog-alog. Ayan. So, bili kayo na lang ng case na ano, medyo flat yung kaangat. Pero kakapal yung phone. Tapos sobrang bigat nito. Mabigat pa siya doon sa iPhone 11 Pro Max. Siguro kasi bigat nito yung power bank na 10,000 mAh ko. Hindi ko makita eh. Pero ganun siya kabigat. So, mangangawit yung kamay. So far, okay naman. So, test ko na lang siya later on. Pero, yun. So, once pumunta sa, sa menu, iOS 15 naman siya. So, kung ano yung latest doon, yun nandito. Yan. So, balik iPhone ulit. And, biglang nag-ano eh, no? Biglang ano yun? Biglang nag-ogan. Dali na. Mag-picture tayo mamaya. ayan ah. Oo nga, parang nagpo-port. Ha? Mga undergarments, di ba? Thank you for watching. Subscribe and like this video.